Man ako. Tama na? Nadawa na ako? Ano ba kalaw? Ano ba kalaw? Oh, hindi ito pa baka naisira. Dumang ano, alin. Tapos gulay. Tapos bakalan mo ito. 48. Bakal ka nang nasa ano? Ha? Ano yan? Gulay. Gulay gudaan na ha. Gulay gudaan. Magkakaroon ka na yan. Sige, ano sige, nakakuha ka na? Na. Gano'n. Dahil. Ipakuha mo na ano? Ipakuha ka mo. Ito. Ito na to.
niyo yan, Pepsi? Wow. Oo, tigatan mo paraan mag-diabetes ang kataan. Gamit din ang ito. Yun eh, hindi sila sa ginawa to. Ginawa to. Magaling ko pa. Mga nagdanan, banan. Okay. Naluan ka kami. Alas, ako dyan. Diba? Hindi ba ako dyan? Ikaw nga nga. Bilang ka. Una ko din ako sa magkadakot ng Minsan ako lang specific. Sandayo kung gaga. Sandayo kung dapat surat. Islam dapat dapat. Hindi ako lang. Pangit kong pagpiling. Hindi nga yun. Marami. Baka may init na ba tol? Siyempre, bakit ka naman na? Dapat makikita niyo pa. Right ka na. Kasi ma. Tapos na. Kaya ako padali na. Gain. Dito YouTube na board. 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 Ah, cheers. I don't know. Hindi ka tanaw yan dahil dinis ko vlogs. Hindi mo kayo ito? Ang dahil, kuya nga niyo, mag-search ka. It is pati yung vlog sa sabihin sa ka. Kung yung may niya pati yung vlogs. Kasi, TV niya.
kanila na kayo ko. Ayun na, dito na kapnan yun. Gagaw. Ganyan mo ah. Okay, magkakapunta sa di ano, ito pa na check pa di ko. Ano, tayo ang maging gusto dito lang. Kasi nga, init ba abatan ka? Hindi sa may tawong video. Body parts. Ayo. Church knowledge days. Yan. Sige, hindi mo na. Tapos hindi pa sa days. Left leg. Yan. Relax. Yan lang. Ay, shato pa nito. Left leg. Just the clown, John. Oh. Sorry, ako. And the mommy days. That's the fun sa kanyo. Hindi ka mag-negotiate. Oo. Okay. Yan o. Balaan. Sa banyo. Sa banyo. Yan. Oh! Mari. Pabalik. Sige! Tuguan ka. Ano? Duman na ako ng puto. Di na.
Sa basketball. Sa Indian,
Mani, anong ano, di ka pa, yan? Di pa ka man nag-urulian? Ah, kay ano? Iya. Saan ka man nagbakal? Nasa, ay dai dyan sa ano? Mahusay. This is a chicken ano nuggets. Ilangan, ilangan manggira nindo kon may chicken nuggets. Paano kaya nag-agi dyan si daddy mo? Siyempre, baka daing chicken curry o chicken nuggets. Alo yung, alo yung kamo mag-urulian? Oh, iyo. Na, na ano? Oh, may kwarta ka pa dyan? May chicken nugget. Oh, sige, nabakal na. Kung may chicken nugget. Nakabakal kay, ano, chicken curry. Bad, masiram na. Ay, pauli na ka mo? Iyo, giling kon may chicken nuggets. Wala. Palaya. Pabakalanan ng palaya. Anong binakal niyang gulay? Pakbet. Ano, buda, anong sira, binakal mo? Chicken nuggets. Ay, na. Ayun. Bakal na. Dahil na, tama na. Number 4. Baba na. Ah, ay, sige, mag-iingat. Day ka man nag-video. Day ka man na video. Nang ko daw. Day ko na ilin. Video. Day ko man na ilin pa. Dapat pindotong ko ang video. Ay, lai, take man na ilin ka mo. Ano, di ka pa nagkakan? Pauli na kita kuya. Pauli na yan. Ulit din mo, sa batag mo na kumaon kang nagamit. Ha?
Sa'yo na ka mo nini. Yaw na ka mo dyan. Nalatilak mo daw. Necktie ko nahiling. Ay, iyo nahiling ko na ka mo. Oh, mahulog ka mo. Yun, naka-jacket. Ano, kumusta? Nag-practice ka mo? Ayo, dahil ko nahiling. Ay, si Sene. Oh. Ha? Oo, ni pala. Okay. Yeah. Sige na. Patalon ako. Dapat pala i-open ko digde. Saan ito? May video. Kung ako ba ko ito sa nag-chat mama, wala naman si daddy mo, ako siya. Ay, nasisira. Magkaw na ka mo.
Computer 1 is still. Gusto mo naman nagbakan na marunong sa taas? Yun ang pinapakalat mo. Computer 1 is still.
O, pinta to. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Size ko yan. Mamatay para siyang Nagano. Hindi naman ito nagkaano si Bak kasi dito. Okay po, isang kung account.
Mga benta. Okay. Mas okay mag-guess. Yan, wala sa akin. Telepon. Sino ba siya? Ano sila? Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Kita rin? Offline pala.
Hindi, ano eh.
kasi. Nulit ko nga, di ba ginamalit yung ganyan boy, na ano, masasayaw sa ako, masaga, hindi ka na magkasima, hindi makamagay na beso. Ako naman ang mga ng Pilipinas, masayaw ka mo, magbantad ka mo sa may ubalwan mo. Tao pa mo kayo, maganda ng init kami, kasuba ko, barok mabuha, barok mabuha kasuba ko. Barok mabuha kayo kasuba ko, boy. Putang init mo lang, good boy. Mamatay mo sa di naman kung magiging extra bago sa ang init, kasang sinda, yan, mapangay, mapapakasita na kami ang tayo. Hindi ko na ito ka ng Pilipinas. Kamu. Tahu mo ba na? Ay pa po. Ah, oo niya na. Yung pagpapunta yung bubuyan ko ta. Itong modore. Eh, ang nakatulog ko yung rin ko pinutulo siya.
computer niya. Bigyan mo ako uwi na tubig. Computer 1 is still.
Computer 1 is still.
Ay, Los. Binabaril ba kita? Hey, stop it! Hey! Stop mo yan! Stop! Ulog! Gusto ano na ito? Ano ba yan? Ay, ito. Sige, try mo ako barilin. Tangina mo, bibilitan talaga kita, promise. Aim, gago. Wala akong aim. Tama. Ayun, nabalan. Hey, parkour. Pili muna tayo, gan. Pili muna tayo pa rin. Gusto ko gawin yan. Makikita natin din mamaya. Wait lang, pamuna tayo, gan. Walang palagi. Ayun, tawag na si Bursa. Ayun, nakakamiss yung boses mo. Miss ko boses mo. Ikaw? May lock. Wala yan. Magugod din ko na. Ba't ka nakakabili ng pare? Yung pera. Utang ina! Ba't naging 65 na lang pera ko? Ang ilang buhay ito. Gago, 65 na lang yung ano ko. But 65 na lang yung pera ko. Nasa ano pati? Nasa 20k pati. 20k, 17k.
Yung manununtok na lang ako. Gago 65 na nga lang eh. 200 yan. Matak yan eh. Ano yan? Wait lang. Baka nagamit ko na eh. Wait lang. Wait lang, try ko lang. Lang, try ko lang. Wait lang, try ko lang. Ano nga ulit yun, Los? Los, paano nga ulit? Putang ina talaga. Trip na trip pa ako ng mga gagawin to ah. Magina pa mga to ah. Siya nga, yung producer. Alam. Oh, Ito may tinatry ako mga ako. na. Sino? May bisita. Peter, mga dito. Bago. Hindi ko lang. Aling code nga yun ulit. Tangin na. Pinapalik. Tropa niya yan eh. Wait lang ah. Busy. Ay, okay na. Gumana sa akin, gago. Eh, diba? 200k. Wait lang ah. Balikan natin yung nag-random sa inyo. Wait lang. Sino ba? Ayun na ba yun? Ito ba yun? Yung ba yun, Los? Wait lang. Kuha mo. Para sigurado. Wala kasi sila ni, sila Ri. Si Ri, ano na, nag-out na eh. Pakul ko nga sa ano eh. Kaso, nagpumasok ata sila gato. Tara, bawian natin. Bawian natin yung mga ano, alamin nyo. Kasi yung dalawa. Ito na oh. Huwag mo titirahin yan. Talon, tangina mo. Ito pa ka. Wala nang amor yan.
Putang ina mo. Look, tangina mo, may pal. XP yun, wag nyo na palagan, wag na. XP yun, gago. XP yun. Lumilipad yun eh. Naka-pick animation eh. Ano yun eh, XP yun eh. XP yun, XP. Oo, XP nga eh. Siniling nga si ano eh. Tara, Les, bili tayo ng armor. Patay na sana eh. Nakuluwang mo na eh. Takot si XP yun eh. Hindi ko atas yan doon. Wala, ando na pala. Hindi din. Ha? Yan, lakasan ko nga mic ko. Nangihina ako sa mic mo eh. Kasi lalo ko na lumis yung boses mo eh. Kaya pinano ko lang yung mic ko. Ay, yung volume. Ano? Ang hina kasi, hindi ka narinig na sa open. Eh, ito na oh. Putang ina mo, bumili kita ng bala. Putang ina mo, kawawa ka na ba? Putang ina mo, isap mo. Putang ina mo, lupa ko yung asilo. Yung bumaril sa akin ini, putang ina yun oh. Tumakbo. Oh. Script ba yung ano, Lost? Script ba yung sinend ni David sa ano, GC? Wala, tatakas ka ha. O, dito tawag dyan. Ating class pa rin ba tawag dyan? Babalik yan. So ano, may mga kulay yung baril. Wala pala. Naka-armor, duga. Wait lang, naka-armor siya eh. Wait lang, wait. Tatanggalin ko armor mo, wait lang. Meron pa. Ay, okay na pala, wala na. PC akin. PC. Tayong dalawa, Ben. Tara. Okay, tayong dalawa. Tayong dalawa.
Bien. Hindi, lost. Wait lang. Tatry ko kung gano'ng kalakas. Kayo tatlo, tapos ako solo. Pero kayo, di kayo pwede mag-foods. Ako lang pwede. Ano, G? Sige, isa, dalawa, tatlo, game. Puta ka na. Hulihan mo, puta ka na mo. Tagal ng preload. Uy, gabo. Lug pala ako. Uy. Wala, puta ka na. Nakikipal to. Ang ina mo, nakikipal ka. Puta ka na mo ah. Wait lang. Isa, dalawa. Wala, isa. Dalawa, tatlo, game. Ay, putang ina. Sinapula ka ni Ben. Sino yun? Si Ross? Si Baby Ross ko? Wait lang. Yata na din. Hindi. Nandiyan. Nandito si... Ayun o, si Baby Ross o. Wait lang, isa pa. Putang ina. Ay ko! Di pa nga eh. Di pa. Lugi ako, ito na lang gagamitin ko sa inyo. So, wait lang. Isa, dalawa, tatlo, game. Sorry, putang ano mo. Sa pool. Daming bala pumunta sa akin. Nawawalan ako ng tutok. Kaya ilalagay ko nga nakuha mo na ako. Game! Puta ina. Ay, puto ka na. Uy! Sino yan? Ito, naka-item. Padaw niyan eh. I'm okay, bro. Di ka ako, naka-ano pa pala. Have a nice day. Dami yung smoke, tapos yan, Ayan sila, matanda na yan sila eh. Di ano pa lang ako? Si Levi. Levi na ako. Tara, tayo na ng dalawa. Babawian ko sa'yo si Los. Tara. Wala. Di pa nga eh.
Gusto ko mag-TV. Kakaingit yung TV nyo. Bili mo na ako TV ha. Bili mo na ako TV. Wala akong macro eh. Yaw. Let them stand, bro. Oh, pag di nyo ako try ngayon, may TV na ako, ano? Sino po magtaba yan? Wait lang, ito muna mataba. Oh, tara. Ay, gago, naglag ako! Ang ina naman! Down ba ako? Down ba ako? Down. Wait lang, sabihin nyo pag nakabangon na ako ha. Hindi makakabangon yan. Kasi matagal. Ayaw yung bibi ko, pucha ko na. Sabi ng let's smoke, but no, positive elevate. Ay, nakakatayo na.
Los. Ayaw mo na ako, ayaw mo na ako bitiwan ah. Ito nakakalata na ako sa'yo ah. Ito ah. Kapag ako talaga napula sa'yo. Ako. Sige na. Hindi na ka. Ako nag-download ko si Bob. Ay, baka mo. Sa'yo na nagtig. Ito yung sila, no? Okay ka? Mamay, Sorry? nahin ka. Ito ako dito sa may shop. Wala. Ay, nakarmura ka nga, jeep ka. Gusto ko gawin din. Bubulo. Ha? Alak. Alak, boy. Liyak. Alak. Dahil mo nakalak, bubo. Aura, tanga. Cheater, yo, cheater. Yo, cheater. XP, I will click you, dun. Ang ubos, hindi naman
Dumang tayo naman na ito kay ano. Parang po ka pa. Ang magtrabaho ni Diwan. Ibano ko ang mga Sorry. Ayo. Abang Gitiyaw. Basta wala na naman. Kada. Ito na. Ako na ngayon. Ay, God! Ay, kailangan yun. Di po kami kayong... Boy, paano ko da? Yung kapatay kaya nga. Hindi mo na nga. Asa? Oh, pati-bita pa to. Ito yung makanil. Pati na sa ibig mong lisa ko, yawara. Eh, bigo ka like ang animation dito ka. Ha? Baba lang animation. Yan. Yung i-group ko dyan. Rico, yun naman sumako. Server kita pa. Ilang boy, tangina mo, i-clip kita. Ay, kay, sige lang. Babay ka sa dahon. Babay. Ano mo si Lula? Ay, kanoy. Ano yung alam ko? Ay, naman tulog ko. Tara. Ah, Tara.
Wala, no? 5. Review, so sa mo, hindi na sa may ano, may kutsan sa apli. Sika mo na. Hmm? Sika mo. Kaya no? Kasi nalas. Observer tayo. Observer tayo. Gamit ko pa rin. Ayan. Putangin na, dami XP. Putangin na, daming nalipad sa akin. Wala dalawang lumilipad sa ano eh. Sa'yo, mo po sino ba yun? Oo, observer tayo. Ano? Yung. Tama lang ko pisendo. Ha? Anong pisendo? Karoon mo si pa, ano mo sila? Lumabakain na pa ito. Uy, sige tayo, tumisiti ka. Putangin na muna kaya ako na. Ayan, hello, Marina. Siyam. Portal na, pakay na lang.
English siya, may. Fried chicken mo, di siya. Talagang kayo. Bobo lang. Bobo lang. Mabiwal? Computer 4 is still. Pinawala ka ni Hindi ko lang bukas na mga. Yung problema ka nga, yung matig ako. Ayun, nang-remake sila eh, ang dami. So, tangina na ito nga yung platong 80 na to. Putang ina mo, bulok! X-cam puta. Ayun din eh.
Kung nag-isip ka nga yung puso ko mga takbo na kayo, Ros. Okay. Hindi ko mamayos.
Bagay, baga kayo na store. Ay, Pipilas. Pipilas. Dito. Dito, tara. Sabay tayong magpapayat. Tatlong kain lang. Okay ka na. Tatlong kain. Tapos reset ka na. See you at the bank, ha? Sa bank. Utang ko lang yan. $18.75. Have a nice day.
Putang inaw nila. Nalat mo ka tabi. Nalat mo ka tabi. Sinaksak mo ka ito. Pero ako sila mga ayop ko na bobo. Ito na. Putang inang nakaglitch! Nakaglitch gago. Okay. May pera ka ba? Meron yan, no? Tama, naduokan sa nali. Look. Glitch. Panalo. Mamaya pa lang. Look. Ay, nagdami nyo naman. I love you. Your Italy is Million. ang tapang kanina. Wala siguro tapang na eh. Pinukapan. Hindi dapat meron yun. Sus, lupo na nga eh. Oo nga, gagawa ako ng bago eh. Bago lang muna ako. Baka masalisiyan ako eh. Biglang may pinasa. Gawala ako ulit pa. Gerash. Gat. Peace down. Goods na ako. Ay, ito na, wait lang. Kalabang mong Pakul. wala naman palang tira to eh. Wala naman palang tira eh. Ang ano nito, wala naman palang tira at sa ambo. Ano pa pala naman dito pa? Bakit hindi kita dito pala? Putang ina ka! May putang ina! Sorry. Gago. Pares. Ayop sana. Baliktad so ayop. Nagapa si Faye. Sana. Bobo.
Ilalikod mo na kung mga ito. Ay, tara, daling kita sa Cheryl sa ano. Puta mo ko na po. Sabihan mo kung nasan siya. Punta yung pista. Bakit ko siya papunta ng ano, ng fitness. Mamakro ko siya papunta ng fitness. Try ko nga sa'yo. Ano tigawad din doon eh? Re! Ganon. Yung kami kay Pam. Banan. Ano na yun? Tigawad din. Banan. Basta, yung gagawin ako. Ang naging sumasakto eh. Eh wala, siguro kailangan siguro ng stock. Magiging invisible ka, promise, kahit sino walang makakita sa'yo. Yung kalaban ko, ito no. Wala, putang ina ako binaril. Binaril na itong nakaputi. Ito, doon tuloy tayo dalawa. Pinag-isay ko na itong nakaputi. Computer 4 is still. Ros, kayo mo kapatali. Kilo. Diba? Alat. Diba? Banan. Tara dito lang, lumakra kita. Gagagalaw, huwag gagagalaw. Ay, bago. Salamat. Sige, sarado na tayo ulit. Ito, bagal. Asan? Ano dati ang pinagpalit dati? Ano, sa pipay? Tulog yung ako. Ang atin ang ako. Nahali na dito ba din? Right? Ha? Ewan. Kata makipag-tropa eh. Babae yan eh. Nasa yung mga dito. Ginagaya ko. Tumawa nga eh. Yakaw pa. Eh, nalipin siya. Papahin ka talos eh. Papahin mo lang, huwag magawin ha. Akin kasi yan eh. Wait lang, mukhang gusto kong gantihan yung I love God.
Sorry sa'yo. Sibdong sa'yo. Masaka dito na dyan sikat. At dun sikat to. Maraming pa na yun. Ano ito? Dumapiputi ito. Pero, Omre, yun eh, sila ba, pakalaban ko, pati yung kaiba niyang I love ko. Random mo na sinda? Hindi nakalaban nito. Random itong I love cut. Mga ba, dilaw ko nga yung Sige, ano ako kalaban nito pa? Ibang. Ibang ani? Ibang sana? I love cut? Oh. Kate ko din nga. Ay, Kate ba? Kaya na. Hindi naman na. Baka makaroon, boy. Ay ka ba? Ako sa bank? Sa bank ako. Ha? Mag-face mo sa bank. Ay, baka na. Hindi na ako. Ay, bakit marinugin pa? Kaya ako kumaboy. Puta mo makiblit. Puta mo makiblit. Ang ina. Hindi mo makiblit naman. Sino sabi mo? Bulit na ako hindi ah. Ay na ba? Yung natin pagsabon. Nag-leave na. Nag-leave? Bakit na nakalapang pa yun? Hindi ba? Nasa ano? Si Bex? Ha? Bex. Gabos na nag-share next time? Ha? Ngayon man? Nilak na gabos? Dito naman sa ng stamp. Patalak na yung gabos. Bilis na. Bilis na.
Sheesh! Really cool blocks. Kapag mag-grate ka muna, tapos sabay labas barrel ito. Grate, labas barrel, tapos yun na. Ngayon nga mo rea, Chris. Oo, nasa school. Ha? Sabay, nasa school. School? Hindi nakaran. Tinitignan nga ako ito eh. Ayaw mo ba? Paano hindi ka gana yun? Kagana yan, Dri. Sige, patingin ako. Manonood lang kami. Lima ko yan. Lima ko ba yan? Nahiya pa kasi. Yun lang kasi mag-macro eh. Oh, ganito lang naman oh. The grade. Sabay pagbaba ng ulo. Oh, baril. Tapos yun na. Computer 4 Ganun-ganito lang ka lang naman oh. Oh, Ilang pera mo? Ilang pera? Ito, may ano pa yun? Wow! Bayag. Yung pinailits na. Bayag. Bayagan. Ano, boy ko ba? Ay, okay. Wag mo siyang saktan. Visual Deloitte eh. Sa akin, sino? Basta saksakin. Oh, sorry na. Aray ko, puta ka na. Ito, ayun. Pinagtsaka ako na ito. Mag-aaral ka na kasi ng macro. Manonood lang kasi kung paano mag-macro. Oo, huwag mo magalit ang puso mo. High blood ka na naman eh. Oo, di nga. Bakit ako? Hindi ko pakita na yun. Hindi mo na kaya. Bayag. Gana, bro. Kaya, tingnan natin kung mag-design. O sa may-ar. Yup. Manahayip na palak-palak mo, manahayip ka. Manahayip ka. Bayo ka nga yun. Right. Naka-core sa Ay, naka-true kasi. yung mura Oo, mo. ito yun. Oo, ito yung ito. Pat, tarap ka ni Mura kung ano pa to, Pat. Tarap ka ni isang leso. Niya, ilang mo isang suwano niya. Ilang guys niya. Yung bright. Oo. Ito Mura kung may por, baga. Unit. Mura kung ang harap ka ito. Kung Mura nun daw ito. Ay, paano mapindutan nga yun? Say, Mura baga ito. so, tumba. Eh mo nga yun, katamarin ba na nahip ka? Ba't nagigigil siya ano pag i-throw down? Marili ko lang, gusto mo nga di, para gawin siya ang ano. Puta!
Macro ka na, mag-aral ka na ng macro mo. Tinitingnan ko kasi, tas sabi mo, umalis ako. Oo, sige nga. Ito kasi sa dito sa may maraming ang tatakbuhan. Dito kasi harap ko sa may maraming ang tatakbuhan. Dito. Sige, patuloy mo lang. Sige. Ano ba gamit mong macro? Yung ano? Yung MG, hindi. Ganito yung search mo. Macro gamer. Halika nga dito. Tuturuan niya kita ng mabilis. Tara dito. Dito nga kasi. Tuturuan niya kasi kita. Galit na naman sa akin to. Kaya ako pa Tara nga dito. Tuturuan kita ng mabilis. Gaya sa akin. Oh. Hindi. Hindi, iba kasi yung macro yung gamit mo. Search mo sa macro gamer. Dali. Macro gamer kasi. Ano? Bubot si James Warren. Try mo yung try mo yung lay. Lay, tapos barrel, tapos yung babak yan. Hindi marunong yun. Sige, patuloyin mo. Sige. Hindi na ganun. Oo, dahan-dahan lang kasi. Mas sanay ka din dyan. James siya eh. Try mo nga yung ganito. Yung lay ka muna, tapos labas pa rin, tapos talon, sabay tanggal pa rin, tapos yun. Tama. Dapat search mo, macro gamer. Yun yung ginagamit namin. Oh, macro, yun yung maganda. Ito nga gamit namin. Oh. Bilis, oh. Bilis na macro gamer ngayon. Malapit na. Ewan, baka may nagalaw ka. Kaya gani yan. Kasi, ay putang yun ang parang. Try mo sana yung yung gamit namin, yung IOIO. Settings naman. Okay. Sa delay. Maganda pa ang pangtakbo ng lay. Tapos tutuloy mo yung yung katawan ng delay. Try ko nga mag-abuse.
Sure shot. Kasi nung pala magano, ano ko, kapitan noon, natamaan mo kalaban mo. Ang junior boy yung, yung junior yun, Soul Junior oh. You're so annoying, bro. Shut the fuck up. I'm gonna shut the fuck up, okay? So I'm gonna show you the fuck up, okay? Parang cliche rin pa. Kasi pumunta pa ka dyan. Ano ba? Practice kasi sa video na sinunod. Babayang pa. We have seriously. Yeah, real. Sige, try mo. Ano, pagsilusin nyo lang kung ano. Hindi, try nyo lang. Try nyo lang. Hindi. Kunwari, magtatawagan na kayo ng shopping, ganyan. Pero wala naman yun. Try lang natin kung magsiselos. Hello. Hindi nga naman sa jujuwain eh. Ano lang. Di ba may makeup? Ako yung bag. Yan yung nakatayo, ako yan. Ginagamit ko lang muna si aking patrolong ka. Tulungan mo ako i-read natin si si Bob. Bob pangalan. Read natin. Video alam mo. Hindi, ano nyo lang. Hello, ba't ako nadamay? Iano nyo lang siya. Hoy, Rin, tara dito. Hindi ka nga dito. Tayo lang, gusto ko yung night. Read ka. Ayos ka na pa. Wait na si Backboy. Wait na si Back. Pati pareho. Tanggalan mo na mas mo. Wait na. Naman, hindi na ako. Digit ka. Girlfriend dito! Ilan doon? Panagyan, doon panagyan. Yun, nasa bush. Nasa dahon. Pag nag-apudahan. Paano ka si Itus ka? Hindi ka po lang. Suming ka na yun. Kung kasi nakakapos, bigay. Hindi man dyan, nakabakal ako dito sa may bank. Makuli ang namin dyan. Tinta, pabakal. Isibang po, kinisibang. May comment up dito, boy. Please. Please. Papils nga rin siya. Utang ko ng halaw kirahan. Papils nga rin siya, boy. Kung nagbidoy, yung surgeon yung uling sulong. Uling bright. Ata. Ito. Utang na please.
Galing ako nga eh. Sprite ata, boy. Ang ano niya, Sprite. Let's go. Yung break to. Yung nagsunod yan ako. Wali nga. Nagsunod yan ako yung break to. Yung nagsunod yan ako. Yun, tinaram niya ngayon. Ay, kunwari. Ay, no, aram, di ba ganyan ba na-account ko rin? Tapos, Hindi. Baka mali mo, tinaram di ba? Nagsunod ako. sorry. Kining bright. Yan ka. Kuning sa may appeal. Sa may aram mo ako. Magawa sa ramuran. Yun ako sa kuman. Diyan ako. Ang pag-angayop ko. Pag-ilong ko angayop din eh. Marami ka. Yung break na yun. Dito putan yung makuha. Kutsan? Yun. Kuning putsan o. Kuning putsan. Ay, na siya. Na. Ilimutan mo din sa beses. Ay, Bibig. siya lang. Ayaw, doon sa mga. Wala. Ilimutan. Ano yung ding, ano, may lauban. Wala. Punta nga ito si Rukura. Sa putsan na din. Sa bank na ako eh. Utang yan na talaga na. Pipiling ka. O yun naman ang gusto nila. Hey, ikaw na eh. Mabang. Down to budget ko gano'n. Bilang malaki. Hayop ka. Ano ka? Nasan si, ano, si Los? Nasan si Los? Bukas na ba? Oo, ah? Yung kare. Hindi mga patabang daling night na yun. Ngayon na, honey. Ang kali, netanong kayo. Okay. Isay. Hindi ko na yung patabang na. Isay. Ano daw pangalan ka pala ko yun yung oblivious na ano man nakamay. Ay gagotin si Fearless o si Fearless ini. Tanga si Fearless ano?
Alam mo ito bagay si Fearless. Alam mo nito si Fearless. Okay. Ay. Kasi ikaw. Yan! Gago. Sino may mas? Ako. Eh, bright. Ha? Ano ba? Ako may stop. Hindi na obvious oh. Hindi pa to. Agad oh. Hindi na ano. That's why you Yan. Bro, hindi naman ako mahilig. It's obvious pa. Ano tayo, Rick? Rick! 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 Ay, putang ina mo! Naging silog ko. Ay, putang ina mo! Ay, bakit ito nga silog?
Putang ina pa. Dito kayo. Okay, okay. Tulad ako na kami. Utang ko tulad ko kayo. Hindi ako nakakamak, ano? Hindi ako nakakalit pala. Kalit na liya. May grade, wala. Puta. Grabe. Alin? Hindi binibili yan eh. Wait lang, tingnan ko magkano. Exclusive yung Riesler eh. Nagamit ko na ito lahat ng stamp nung nakaraan eh. Yung, ano kasi, tropa ko kasi yung ano, yung admin dito. Si Darknex. Si Darknex. Gago, magaling din si Darknex. Si Darknex, lumilipad yun eh. Gago, pinagagawa niyan. Ha? Tsaka yun, muntigang ka. Huwag mo naman lulunod yung mic mo. Ano ba? Sige, parang ano, parang nag-usap ka ng ano doon. Tapos kaya, yan naman. Nakasal booster ako. Lakas. Sakit na tayo na. Dog. Lagi.
booster ako. Ang lakas ng ano. Nice one. Tama din ako. Pinawalan na. Nice one. Shut up. Pinoy mo shut up. Bakla! Bakla ang puta. Misclick daw tapos dalawang beses. Tama. Nag-iwas lang pala ako. Ah. Lexi Lori. Hi. Hi. Gagi, ganun pa rin. Hi. Hi. Ganun pa rin. Parang kumakain ka naman ng sakta ako ng ano. Parang nakakain. Ang ulang gumagamit yung stars. Go for stars. Nagigit ko sa akin. Eh, stamp mo na. Stamp mo, stamp. Na. Oh, don't report us, bro. I am the admin, bro. Ginamit niya, lakas, no? Parang kumakain siya ng ano, ng isang sakong ano, nagaraya. Tunog. Nakasound booster pa naman ako, nagulat ako. You need to live at the server, bro. Or I'm gonna hunt you up, okay? Listen to me. Listen to me. Ano yan, Lalaps? Hindi na, okay na. Nag-macro lang, babalik. Babalik yun. Kinuha lang ata. Wala, nahati. Nahati, yari. Ano to? Etong pa, tsaka kamay, pang-adobo to. Etong katawan, ano to? Prituin. Pwede na chicken yung pa na ito. Kaso gisgisin eh. Ala ka, yari ka, chinap-chop mo na naman, no?
Uy, may RPG! We're not. We're Japanese. Yeah. It's nice. Do you like hentai, bro? Do you watch hentai? Yeah, hentai. You like hentai, ah? Bro. You watch it? Ah, like this? Like this? Or like this? What? Go away, bro. Ano? Hindi pa nag-stop. Hindi pa nag-stop. Ito, kami na. Ah, baby loves tulong. Ito na ako. Malaki na ako. Gawin tulungan yung malapit ko. Yan dito ako. Pag ako, puta isa pa matamaan ako ng pamilya. Promise. Sige, tamaan mo ako, tangina mo. Buwas na ako. Sige, tamaan na ako. Ay, ako, gumugusto. Ang gago. Ano? How did you do that, bro? The flamethrower? Or like that? Ihawin na natin to, par. Can you burn this chicken? Come here. Computer 4 Oh, is yeah. staying. There's the chicken.
Brazil is I like Brazil, but I am Braziliano. This is Brazil, motherfuckers. Sira na naman yung katawan niya. Wait lang, magtatapos ang pinagmalayan. Tapos nalipat din. Down mo. Yan. Isa pa. Hopla. Ay, $60. wala nga din. Ganun talaga pag ano. Tawa yan. Parang mo puso ng hiningi. Punta ka na pahawa yan, gago. Tawa yan. Ay, ako. Ang kapon dito, gago, nakakapon to. Okay. Ay, ito sinunay ko. Gago ka. Teleportation. Teleportation.
Ang ina na itong batang to. Labs, labs. Bili lang ako foods ha. Bili lang ako foods. Ay, ako bibili ako ng foods. Ba't ako ginahang? Ako bibili ako foods. Di ba? Labs, bili lang ako foods sa harap. Bili lang ako. Pagtupar, wag to. Ayan na. Wag mo na kasi patayin. Ayan to. Ilag ka? Naisip pa eh. Naku. Titiligan. Titiligan. Pwede pa rin sila. Ito na ba?
taxi mo. Utang ina, lumipad. Lab, may dadalhin ako dito, maganda yun. Gagawin. Basta may dadalhin ako dito. Maganda yun, wait lang, ma-enjoy mo yan. Uy ba? Right. Nagalog ka ba? Saan ba nakikita yung ano, yung ano yan, yung parang kargahan, yung parang pambata. May nakuha. Rino. Top siya na ako yung karga din ang ano, sunod-sunod debate.